which is ang kanyang kabutihan para sa kanya, para sa ating, o para sa kanyang mga nilalang. So bilang alagad ng Diyos, dapat maipakita natin sa mga tao na kung paano tayo inibig ng ating mahal na Panginoon. So mga kaigsunan, para sa inyo, ano yung own definition nyo ng kabutihan? Huwag ka mabination. So, ano yung para sa inyo yung kahulugan ng kabutihan? Ang sabi rito, ang kabutihan ay pambuong mundong wika. Ito ay universal na lingwahe na naiintindihan ng lahat. Mapabata man, matanda, mahirap o mayaman, lalaki man o babae, may kapansanan man o wala. Ang kabutihan ay walang lingwaheng pumapagitan o walang lingwaheng humahadlang. Ang sabi rin dito na ang kabutihan ay ang mabuting gawa. Ang kailangan natin ay ipakita sa ating pamumuhay kung ano yung kabutihang ipinakita sa atin ng Diyos. May mga para ipakilala sa kanila ang ating Panginoon, si Jesucristo. Pero mga kaigsunan, ang paggawa ng kabutihan o pagpapakilala ng pagpapakita ng magandang asal ay sapat na upang makilala nila si Jesucristo na namumuhay sa ating puso. Ang sabi dito sa Ephesians 4 verse 32, sa halip maging mabait kayo at maawain, magpatawad kayo sa isa't isa, tulad ng pagpapatawad sa inyo ng Diyos dahil kay Kristo. So, napakahalaga mga kaigsunan na dapat kung tayo ay maka-Diyos, tayo rin dapat ay makatao. Hindi naman maganda yung active ka sa loob ng simbahan, active ka sa loob ng church, pero hindi ka naman gumagawa ng mabuti sa iyong kapwa. Hindi ka gumagawa ng mabuti sa ibang tao. So, ang nangyayari, nagiging makasarili tayo sa sarili nating kaligtasan. Ang sabi ng Panginoon, magpatawad at mag-ibigan kayo sa isa't isa. Imbis na maglibak kayo at manira ng kapwa, dapat ay ipanalangin sila. Dahil yan ang karakter na dapat natin i-apply bilang follower ng Panginoon, bilang follower ni God. So, nakakalungkot isipin mo na marami ng maka-Diyos, pero hindi makatao. Aanhin mo yung pagiging active mo sa loob ng simbahan, grabe ka pumuri sa Panginoon, pero paglabas mo ng simbahan, paglabas mo ng church, mas masawal ka pa sa presuhan. So, imbis na maka-influensya ka sa kanila, ikaw pa yung nagiging dahilan na hindi sila maniwala sa faith na meron ka, sa pananampalataya na meron ka. So, napakahalaga mga kaigsunan na tayo ay maging mabuti sa ating kapwa dahil meron itong magagandang resulta kung tayo ay may kagandahang asal at kabaitan. Unang-una, ang pagkakaroon ng magandang relasyon sa kapwa. Diba kapag ang isang tao ay may kabutihan at nire-respeto ang mga tao, ang nangyayari, marami kang magiging kaibigan. At ito ay sapat na para maipakilala mo ang ating mahal na Panginoon. Pero may mga punto, merong mga instances na mag-share ka ng salita ng Diyos. Pero nahihiya ka dahil alam nila yung ugali mo. Nahihiya ka ipakilala ang Panginoon dahil alam nila yung pag-uugali na meron ka. Ay, ayan si Tutay, chismosa naman yan eh. Ay, si Alena, judgmental naman yan eh. Amen. So, paano sila maniniwala sa faith na meron ka kung ganyan yung pag-uugali mo, di ba? Pero mga kaigsunan, kung ikaw ay mabuting tao, siguradong maipapakilala mo si Kristo sa iyong kapwa. Parang dahil sa ka. kabutihan na meron ka. Kung simple yung pangamusta, hi, hello. Simple pagngiti sa ating kapwa at simpleng panalangin sa kanila ay malaking bagay na para mapakilala sa kanila ang ating mahal na Diyos. Pangalawa,
napapakita ang pag-ibig ni Kristo sa ibang tao. Kapag tayo po ay gumagawa ng mabuti sa mga tao, sa ating kapwa, ano ba yung mga kabutihan na yun? Katulad ng sinabi ko kanina, simpleng ngiti, simpleng pangangamusta, simpleng panalangin. Isa na po yung kagandahang loob na maipapakilala si Kristo sa kanila. At pangatlo, ang paglago at pag-unlad sa pananampalataya. Dahil na gumagawa tayo ng mabuti, nagkakaroon ng paglago sa pananampalataya na meron ka. Lumalago yung pananampalataya mo, tapos mas napapalapit ka pa sa Panginoon. Dumarating sa punto, dumarating sa time na kinakalimutan mo yung sarili mo at ibinibigay mo lahat sa ibang tao. Which is, yun yung gusto ng Panginoon, na maging selfless tayo, hindi maging selfish. Alam natin mahirap, no? Pero, mahirap gawin, pero kung patuloy tayong nananalig at patuloy tayong nakakonekta sa ating Panginoon, walang imposible na hindi tayo gabayan ng banal na Espiritu para magawa lahat ng iyon. So, pagtatapos, aking babasahin ang sulat ni Mrs. White sa Welfare of Ministries, Chapter 10. Sabi dito, nakakonekta tayo kay Kristo, kaya konektado rin tayo sa ating kapwa-tao. Kaya ang habag at awa ni Kristo ay mararapat na maipakita sa ating buhay. Hindi na natin hihintayin na dadalhin sa atin ang mga nangangailangan at nagdurusa. Hindi na natin kailangan impluwensyahan ang ating damdamin para sa mga hirap ng iba. Ang paglilingkod sa mga nangangailangan at nagdurusa ay magiging natural na para sa atin tulad ng natural na ginagawa ni Kristo ang mabuti. So mga kaigsunan, kinakailangan na meron po tayong initiatives sa ating mga puso na tayo po ay tumulong sa ating kapwa kahit hindi na nila hinihiling na tulungan sila. So, naway pagpalain po tayo ng Panginoon at patuloy po tayong lumago sa pananampalataya. Mangyari po mga kaigsunan at tayo po ay mag-ibigan sa isa't isa at maipakita ang karakter ng ating mahal na Panginoon. Yun lang. Ang Diyos ng panalangin. Amen.